nasa linya po. At napaunlakan po tayo kahit gaano ka-busy po si Police Colonel Rollifer Kapokyan. Pabati mo na po natin. Sir, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga tagapakinig, taga-subaybay po natin. Hello, good morning. Sir, I'm sure very busy po kayo. Kamusta po mula po sa paghahanda po ng election po natin at ngayon po, eto na, yung actual na po na implementation po lahat ng ating mga plinano, PD. Kamusta po? Okay naman sa ngayon, ang ating probinsya ay tahimik. May mga police officers tayo na nagkakandak ng raid teaming at kami naman dito sa command group, dito sa headquarters, umiikot tayo para tingnan, no? Apo. Yung obserbahan or ano yung mga problema makita natin. So para ikot natin tahimik yung ating mga polling centers. At nasunod naman, no, yung kagustuhan natin na magkaroon ng organisado doon sa pagboto. Tinanggal natin yung mga vendors sa loob ng polling centers para masiguro natin na walang magkakaroon ng dagsaan na pagkatapos nilang bumoto sa loob ay babalik pa sila pa doon para bumili ng mga pagkain. Ayun. So para ma-organize at ang intention lang ng mga tao doon na papasok ng polling center or polling precinct ay para lang bumoto, ay hindi hindi lang kailangan pumunta dahil doon sa pagbibilhan pang pagkain. PD, ang magiging problema kasi na Opo. Go ahead po, PD. Yung magiging problema kasi natin pag may mag-umpukan o may tatambay pa, magkakaroon pa ng ano yun magiging sanhi pa yung na hindi may iwasan yung diba, minsan talagang may mga grupo na medyo mainit. So mas maganda walang mga grupo na tatambay doon o magiging dahilan na magkaroon ng congregation loob ng polling center. So sa maaga pa lang, inorganize na natin, sabi ko sa mga vendors na kami po ay nakakaintindi doon sa kanilang pangailangan. So hindi naman natin sila pinagbawal. Nilagay lang natin sila doon sa labas dahil para may iwasan na rin na magkaroon ng medyo na masigit na traffic. Opo. PD, kapansin-pansin po kahapon po sa final preparation po ng COMELEC at yung pong mga katuwang katulad po ng PNP, yung presensya po ng mga kapulisan na po doon po sa mismong loob po ng mga eskwelahan. At ngayon po talaga nakadeploy. Ilan po in total, ito pong mga active personnel po natin po na nakadeploy po sa buong distrito po ng lalawigan ng Pangasinan na PD? In total, ang kapulisan natin ay umabot tayo ng 2,408 na personnel na nagbabantay sa mga polling center. Aside from meron tayong mga kapulisan na nagbabantay doon sa mga polling centers, meron din tayong mga kapulisan sa mga station na inilaan para doon sa anti-criminality. Alam naman natin na ang functions natin ngayon hindi lang sa election duties kundi pati na rin doon sa katahimikan ng ating mamamayan. Correct. Outside the polling center. Dahil hindi natin kailangan natin makasiguro dahil may mga oportunista din, no? Pag alam nila na busy yung mga kapulisan, may mga binabantayan, sila naman ay gagawa ng mga kalokohan. So, para maiwasan, may mga inlaan pa naman tayo na mga kapulisan para magkagat ng checkpoint at magsilbi sila na anti-criminality patrollers. Opo. PD, despite dito po sa atin pong sinabi po na talagang matiwasay po ngayon, pero may mga yellow category po na nilagay po ang COMELEC sa lalawigan ng Pangasinan. Iba po ba yung bilang ng dami ng pulisya dito po sa mga yellow category po ng mga bayan po, PD? Opo, iba po yung bilang. Aside from doon sa current strength nila. Kasi may mga stations tayo na halimbawa hindi naman sila sa napabilang doon sa yellow category. Kung ano po yung police nila at napilapan naman nila yung requirements na in every polling center dapat itong dalawang police. So, naging sapat na yun sa kabuuan ng strength PNP police station.
Yung mga istasyon naman o yung mga bayan na napabilang doon sa yellow category, aside from doon sa current strength nila, ay dinagdagan pa rin po natin ng additional forces. Kagaya po ng dito sa San Quintin, lalo sa 6th District, no? Dito sa Dagupan, dito sa Aguilar, at sa iba pang lugar na napabilang doon sa yellow category, dinagdagan po ng additional forces para masiguro natin kung anong mga nangyaring mga insidente nung nakarang eleksyon ay hindi na maulit ngayong eleksyon. Ayun. Okay. PD, ito pong very recent po at nakakalungkot po itong pagkamatay po ng ating pong isang kabaro. Matanong ko lang po, ito po ba so far sa investigation po ay hindi po masasabing election related ito pong insidente po na ito, PD? It's an isolated case po dahil alam naman natin talagang mainit na talaga itong election. So, ang nagpapainit naman dito ay yung mga supporters, no? Ng ating mga kandidato. So, sa ngayon, iniimbestigahan natin anong sanhi, no? O anong motibo bakit nagkaroon ng ganung shootout between two groups. Inalam natin ano yung mga pagkakilanlan ng mga grupo na to. So, bakit humantong doon sa ganung barilan? Doon naman po sa investigation natin, sa investigation ng Santa Maria, talagang sa sobrang init na sa lugar na yon, kunting girian lang sa kalsada ay umahantong sa ganong pangyayari. Pero sa ganun pa man, we dig deeper into the case. Alamin natin kung ano talaga buong katotohanan regarding dyan. Apo, PD, nagkataon lang na merong... ano na po yung tulong po na ibigay po sa pamilya po ni Police Sergeant Dennis po ng pamunan po ng PNP? Lahat po ng benepisyo ng or tulong kaya nating may bigay o kaya may bigay ng hanay ng kapulisan, no? Yung hierarchy ay ibibigay po yun ipagkakulog sa mga naulila. Ayun. Nakikiramay tayo, no, sa buong pamunan ng PNP, lalo sa pamilya po ni Police Sergeant Dennis. Anyway, PD, yung pong mga insidente po ngayon, sabi nga po ng mga ilan po ng mga civil society group, mahirap pigilan itong mga vote buying at yung mga mga nangyayari po dito. Pero ano pong ginagawa po ng kapulisan po ngayon kapag may mga report po ng mga ganito, PD? Lalo yung mga LGU po na mga opisyalis din na nagre-report ng mga katunggali po nila. Ano po ang ginagawa po dito from the COMELEC up to on your end sa PNP po? Ang ginagawa naman natin ay sabi ko nga, wala po tayong pinipili dito na pinagsisilbihan. Ngayon, kung may mga reports o yung mga tawag na responde regarding dyan sa mga vote buying or vote selling, ay pinaparespondihan natin sa mga kapulisan yan. As a matter of fact, kahapon, ang mga politicians na mismo na inaakusahan nila na allegedly ay engaging in vote buying, ay sila naman po ang nagreklamo na bakit meron doon sa bahay nila, wala naman pong ganon. So yung ginagawa natin, dinidisperse natin, pinupuntahan natin, at gumagamit tayo ating mga kapulisan ng mga other means of communication para lang may pabot sa kanila, kagaya ng megaphone. Na wala pong ganon. Ang mismo, yung tao na mismo na sinasabihan nila na magbibigay, nagrereklamo na wala namang ganon. Kaya siya na mismo ang tumatawag sa ating mga kapulisan na paalisin doon sa bahay niya o kung sa compound niya, yung mga tao na yon. Oo. Baka may bumulong sa kanila, PD, para mag-ipon-ipon lang doon. Nako po. Anyway. Parang gano'n naman po yung naging problema natin. Kahit sa pag-iikot natin, dami mga tao sa lansangan. So sa ganun pa man, pag may mga reklamo, pinupuntahan natin sa mga pulisan para i-validate kung gaano katotoo. Kung meron man, ay
aristuhin po natin yon at kung meron mga reklamo, pwede silang dumulog Mhm. sa kapulisan at isanggunin natin sa COMELEC. Opo, panghuli na lamang po, PD, I'm sure very busy po kayo ngayon sa inyo pong pag-iikot. Nakita po namin po yung pong mga share po ninyo ng mga images po sa inyo pong Facebook account. Hello? Yes sir, ano po ang inyo pong pinaka-mandato, paalala sa inyo pong huling pag-iikot po nung preparasyon po at hanggang ngayon po sa inyo pong mga personnel po? Sa aking mandato sa kapulisan is yung sabi ko nga, lagi kong pinapaalala sa kanila na pag once na sa labas na kayo, gawin lang kung anong tama, mag-iingat at panatilihin maging professional sa pag-ipagitan ng pagiging neutral o walang kikilingan. Sundin lang kung ano yung naayon sa batas, kung ano yung mga tagubilin namin na magkaroon lang ng tinatawag nating maximum tolerance. Pag mayroong mga girian, kung ano mga problema, respondehan at ayusin, no? Pag-ayusin, magkabilang grupo, kung mayroong mga problema, at gawa ng solusyon para maging maayos lang yung proseso, no, sa mga polling centers. Yung mga ay kami naman po sa provincial headquarters ay nag-sympathize na rin sa kanila. Kung hindi natutulog mga kapulisan para bantayan mga polling centers, ay kami rin po ay nagbaba ng ating strength para tulungan sila, no? O gabayan sila para makuha lang natin o makamit lang natin yung ating mithiin na magkaroon ng maayos at ligtas na halalang. Opo. PD, yung liquor ban natin hanggang kailan yun, PD? Yung liquor ban, nag-umpisa na tayo, no? Opo. So, nag-iikot ang ating mga kapulisan hanggang sa bukas na po to. Bukas, okay. I-implement natin yan. Pero yung gun ban po natin hanggang June pa, PD, no? Hanggang June 12 yung gun ban natin, yung activity Okay. nun. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Ingat po, sir. At see you around, sir. Maraming salamat po. Thank you at maraming salamat din sa oportunidad na ibinigay sa akin para may bigay yung mga impormasyon na kailangan ng ating publiko. Opo. Police Colonel Rollifer Capocyan, ang direktor po ng PNP Pangasinan. Bantay Balota 2025